ngayon po ay mag-unbox ulit tayo. Ayan. Nahiligan na ng inyong host, ang inyong host. Nahiligan ko na rin na ang pag-unbox. Nakakatuwa kasi mag-video, magpakita, mag-share kung ano nga ba yung ating mga nabibiling sale. Kasi dahil nga sa new normal, hindi na tayo pwedeng pumunta sa mga mall, sa mga shopping store para bumili ng mga kailangan natin. And naisip ko rin, matagal na rin yung shoes ko na ginagamit. Alam niyo naman, pag ang sapatos laging ginagamit ng walang kahalili, alam niyo ba yun? Nagiging pangit na yung forma niya, nadideform na siya. And kaya naisipan namin order online ng sale naman, sale. Marami tayong makikitang mga sale sa online. Mas marami pa nga ngayon eh. So grab na namin kasi ito last year ko pa ito binili sa Spain. Alam niyo kung magkano? 85 euros. Mahal na yun. Pero maganda naman yung niya, quality niya. At saka, gusto kasi namin ang brand na to. Hello, New Balance, hindi ka namin pinopromote. Okay. So, ito na nga. Ayan. Sean. Can you help me? Can you help me? Kasi si Sean, yung aking baby, meron din siya dito at nasusurprise siya. Come here. Okay. Ito na siya. Parang ang bigat. Hindi naman ganun kabigat. Ayan. Sean, can you open this? Sean? Unbox natin. Come here, Sean. Come here. Titingnan natin kung kasya ba sa akin. Kasi minsan, iba yung size. Yun lang ang problema kapag online. Hindi natin nasusukat. Minsan nagbabasa rin lang tayo sa size ng paa natin. Pero, iba-iba kasi ang itsura. Merong malapad, merong maliit yung itsura, merong, Okay, ayan na. Jaran. Okay, tapos na natin. Kanino kaya to? Who's this? Ayan. Sale po siya. Sale, as in sale. Halos kalahati ang presyo. Halos kalahati, no? Half price. Who's this? Who's this? Wow! Oh my God. Why? Wow! Sean, look! Wow! Kay Sean, sa aming baby, hindi po pwede siya ng naka-shoelace. Kasi, yung paa niya, mataba, malapad. So, kailangan, at saka nahihirapan siya. Pag mga batang ganyan, 6 years old, 6 years old, mahirap kapag kayong nasa lakaran, nasa labas, tapos mag-shoelace ka pa. So, magkano to? 30? 35 lang siya. 40. Normally, ang presyo nito ay 60 plus. Bueno, hindi nga pala kalahati. 60. Ayan. Susukat na ni Sean. Okay na rin bumili online. Nakakatuwa rin kasi nakakapili. Ito naman yung para sa akin. Ito naman yung nagustuhan ko. Yung pinakamura. Pinili ko yung pinakamura pero maganda naman. Kasi yung pinakamura. Jaran! Wow, very nice. Gusto ko. Sa picture lang, nag-alala ako kasi napakamura niya. Magkano to? 35. Samantalang ito guys, ito 85 euros. So sa pounds, mga yun? 80 euros, ganyan. Samantalang ito, wow, gusto ko siya, yung color. Diba? So, ayan. Nakakatuwa naman. Contented ako.
Kahit hindi ko pa siya naisukat. Susukat natin kung okay na okay ba ang fit talaga. Siguro naman kasi itong brand na to ay subok ko na. Hindi pala ako magsukat kasi nakaupo ako. Ayan! Wow! Charan! Jaran! Use the red key. I have the mop. What red key? Ano yan? Medyo nahihirapan lang kasi akong umupo dahil na aking tiyan. Wow! I like it! Ang ganda! Wow! Titingin pa uli ako ng sale. Dating isang sapatos na, dalawa na ngayon. Ang sapatos lang. Wow! Okay? Ang ganda-ganda! Gusto ko siya! Tama na. Diba? Ito pa, isa sa mga sa box na ito yung kasamahan ng binili namin. Para naman sa aking husband. Kasi yung kanyang shoes, sale lang to, sale. Ay, ilan taon mo na kanyang ginamit? Oh, 3 years. 3 taon. 3 years niyang ginamit. More than 3 years. Oh, yeah. Huwag mo na yung harap. Ba't mo pinapakita mo yung likod? Yeah, more than 3 Yan. years. Pero ang galing. Talagang buhay pa rin. At talagang halos araw-araw niyang sinusuot yan. At ang kanya namang in-order, ay wow! Jaran! How much, Daddy? How much? Mommy. 35. 35! Look! Leather din siya. Leatherette yung kanyang 35. yung logo. See? Okay na rin yung, halos pareho din naman yung side, Okay na mag-order online ngayon, mga panahon ito. Ay, sale. Sale. Dahil sale. Meron naman talagang mga mamahal pero Yan, price pili namin yung mura lang. Original price nito ay Mura lang. Maging practical tayo, guys. 70. 70 Yeah. ang original price nito. Ang ganda ng color. 50%. Sarap sa paa. Parang masikip. Yeah. No, dapat yung sakto mo ay yung manipis na lang. Wow. Very nice. Saka ay ito, dalawa agad. Isang halaga ng sapatos na yun, dalawa naman ito na. Dalawa na. Kaya dalawang na-order niya kasi nga, kayang makadalawa sa isang dating price niya. Ayan. Ay, okay. Ayan, ang ganda ng color. Parang gano'n sa akin, medyo blue. Yan o, parang mas maluwag to sa iyo. Size niya. Matulis yung isa eh. Na? Yan, ganda. Charger mo doon. 570 yan eh. Ano ka pa? 570. Style. Style. Mukhang feminine naman ang kulay niya. Okay, go come. No? Hindi yun ang suot mo yung isa. Isuot mo yung isa. Ito ang suot ko. Turn mo tayo. Okay.